today, ang i-vlog ko po is magmumukbang po ako. So, ang imumukbang ko today is, ayan, Mutton Tikka siya. Pag sa Tagalog is tupa. So, ayan. So, Arabic food siya. So, hindi tayo kakain ng rice. So, mostly pag ganito is may bread siyang kasama. So, nakaset na yon. Meron siyang kasamang bread, hummus, and salad. So, ito lang yung imumukbang ko sa today. So, ayun mga ka-fighters, sa mga mahilig kumain dyan, ay sa mga mahilig sa mga food. Today, samahan niyo po ako muli sa mukbang ko. At kung bago lang po kayo sa YouTube channel ko, don't forget to subscribe, like, comment, and share. So, ayun mga ka-fighters, simulan na natin yung mukbang natin today. Let's start! Simulan natin yung mukbang. So, medyo gutom na rin ako kasi hindi pa ako nakapag-almusal. So, lamb chop siya. Ay, hindi pala lamb chop. Mutton Tikka pala siya. Hindi kamali ako. So, favorite ko kasi yun. Yun sana yung orderin ko. So, ayan. Mostly, meron siyang bread. So, yung mga fighters, malinis yung kamay ko. Bago ako pumunta dito or umupo, nagugas na ako ng kamay. So, ayan. To explain ako. So, na-miss ko yung mukbang. So, ilang weeks din ako hindi nagmukbang. Puro nail art yung ginagawa ko. So, ngayon, gagawin ko siya. Ayan siya mga ka-fighters. Mutton Tikka. So, parang kagaya siya ng chicken tikka. Pero ito is mutton. And ano siya lamb. Pag sa Tagalog is tupa. So, titikman natin isa-isa. So, actually, wala siyang masyadong binigay na sauce. So, ito lang yung binigay niya na sauce. Garlic sauce at itong mayonnaise. So, try din natin. So, tikman natin yung isa. Kaya mga fighters. Ang sarap niya. Kasi grill siya, grill. So, mostly dito, mga ka-fighters, is may kasamang bread. Pero may bread na rin siya dito. Pag mga Arabic food, bihira sila kumain ng rice. Puro bread. So, sa 6 years ko dito sa UAE, nasanay na rin ako na hindi ako masyadong kumakain ng rice. Kahit nung nandun pa ako sa Orchid. Kasi nga, nag-work ako sa Orchid. So, pag sa morning breakfast, mostly ang kinakain ko dun is kubos. Kubos na bread. Tapos egg lang. Then bread. Ganon, toast bread. Ganon na. Nasanay na rin ako mga ka-fighters. Ayun. So, 10 pieces na ano siya. Na ganito kalaki. So, kaya-kaya natin ubusin to. Kung napansin niyo, hindi ako naka-nail art. Kasi, in-erase ko yung nail art ko kasi may medical ako. Kaya lang, papunta ko ng medical ko, may mga papers na kailangan. Hindi complete yung binigay sa akin. Babalik na naman ako ng Sunday. So, yan, kahit paano mga ka-fighters, thankful ako kasi kahit pandemic, kahit paano, ngayon, nakaka-survive. Nag-drama na ako. Ayun, shoutout pala ko na Yoyet. Hindi ko nakabisado yung channel nila. So, super dami ko mga kakilalang mga YouTuber. Kasi nagpapa-shoutout sila. So, yung shoutout ko na sila sa nail art vlog ko. Kasi hindi ko natandaan yung channel nila. So, ayan, isi-shoutout ko kayo ng mga ka-fighters. Ayan, kina Yoyet. Kina Chona, ayan. So, thank you for supporting me. And kahit hindi ganun kadami yung viewers ko, kasi yung mga pumapatok na, yung maraming views ko sa YouTube channel is yung tutorial ko, yung mga TikTok ko, ayun yan. So, pero tuloy-tuloy lang tayo mga fighters.
So, ayan. Parang iba na yung vlog ko. Super daldal ko na. Few moments later. Yan mga ka-fighter, sa sobrang gutom ko, nakalimutan ko na may kasama pala siyang hummus. So, super sarap niya pag sinusaw niyo siya dito. Then, may kasama din siyang salad. So, yan sa super gutom ko, nakalimutan ko na may salad pala at mayroong hummus. Or yung salad niya. Ito yung salad. So, ito naman yung hummus. Ipapakita ko sa inyo kung paano nila ito kumakain. No? Tapos, isasawsaw nyo sa hummus. Kaya siya sa Pinas, walang... Siguro may ganito, pero siguro piling ano na sa lugar. So, isasawsaw nyo siya sa hummus. Then, kakainin nyo. So, super sarap ng mga ka-fighters. Ito yung tawag na Arabic food. So, yung salad niya is lettuce. Tapos yung salad niya is may kasamang cucumber. Ayan. Nung in-order ko mga ka-fighter, siguro good for 2 person siya. Pero ayan, try natin ubusin. Yung pusa ko nandito sa gilid. So, yung mga kapatid, hindi ako masyado makapagsalita. Concentrate lang sa pagkain para maubos ko yung mukbang ko.
Apat na piraso na lang siya, so mauubos ko na. Ito yung bread nila. Bihira sila mag-rice. So kalimitan is bread. Napakagalahan tayo kumain. Tiin natin yung sili. Hanggang pala nito. Sama siyang kamatis. Favorite ko naman yung kamatis. May lemon siya para sa salad. Ito yung pinaka ano nila. Parang tawag dito. Yung pampabango, itong tawag dito. So, nakalimutan ko yung tawag dito sa vegetable na to. Ayan. So, hindi ko na to kakainin. Yung ganito. Yung sili. Pero parang medyo ganahan ako kumain at maubos ko yung pagkain. Ito yung pinaka-bread niya. Hindi na ako kuha ng bread doon. Ito na siya. Ayan. Then, isasawsaw nyo siya dito. Maanghang yung sili. Akong tubig. So, hindi ko kailangan gumamit ng baso. Ayan, hindi natin kailangan ang tawag dito, mag-inarte. Ayan, sa pag-inom ng tubig. Pero yung pinaka-price naman niya, yan, yung 1,000 sauce na tinatawag nila. Ganito. Cold yung ganyan.
Few moments later. So, ano mga fighters, finally, naubos ko na rin yung mutton tikka. So, 10 pieces yon. So, super, super laki ng pagkakahiwa. And medyo manigat siya sa tiyan. Pero super sarap siya. So, ayan, itry nyo na rin yung mutton tikka. So, hindi ko na kinain yung french fries kasi pati yung bread. So, hindi ko na siya kayang kainin kasi parang mabigat siya masyado sa tiyan. So ayun mga fighters, hanggang dito lang yung vlog ko sa mukbang ko and hope nag-enjoy kayo. Sa susunod na mukbang ko, ayan, mag-isip ako ng mas magandang mukbang. So thank you so much po sa mga nanonood. Ayan, thank you for watching my videos, sa mga nagsasubscribe sa YouTube channel ko. Thank you. At kung bago lang po kayo sa YouTube channel ko, don't forget to subscribe, like, comment, and share. So, ayun mga fighters, hanggang dito na lang yung vlog ko. And abangan niyo po yung nail art vlog ko. So, dalawa yung bina-vlog ko ngayon. Kasi dito ako sa bahay. Yung nail art vlog at yung mukbang vlog. So, ayun mga fighters, thank you for watching.